paano nga po pala i-download yung GTA sa multiplayer beach server mga tol? So sa video na to mga tol is tuturuan ko po kayo kung paano i-download yung PH server mga tol, Payaman City Roleplay mga tol. So sa video na to mga tol is huwag kayo mag-skip mga tol para makita nyo ng maayos. So ayan mga tol, may tatlong app lang kayo need para mapadownload yung ating GTA sa multiplayer mga tol. So taka na, start na tayo mga tol. So ayun nga mga tol, need nyo ng app itong ZI Cyber Quick Edit at saka itong Discord mga tol upang mapagana yung ating GTA sa multiplayer mga tol. So una po is pupunta tayo sa ZI Cyber, click natin yan at hanapin nyo po yung download dito, download. So ayun, ito yung download natin mga tol, ayan. Pindutin natin yan, download. At saka hanapin natin yung Payaman, ito. Ginawa kong classified gaming official APK and data mga tol. View natin. So, click natin tong B11 at saka B11 APK muna. Download natin yan. Open natin. At saka i-wait lang natin yan. Mag-installing na po yan mga tol. So, ayun mga tol. Nice. So, wait lang natin yan. Saglit. So, next natin gawin is done tayo. At saka itong data na naman natin mga tol. I-extract natin to mga tol. So, ayan mga tol. Long press natin yan. At copy natin. Copy to ito. Android data mga tol. So, ayan mga tol. Ipipaste lang dyan mga tol. Ipipaste ko mga tol. Pindutin nyo lang itong ano mga tol. Ayan. Or ayan mga tol. Pindutin nyo lang yan. So, ayan mga tol. At pindutin nyo to mga tol. So, pagkatapos yan is punta na naman tayo sa ating download at saka hanapin natin yung ating OBB mga tol. Itong OBB natin, view natin mga tol. Pindut, ay hindi yan, o dyan eh. So yung OBB natin, ito OBB. View natin mga tol at hold press natin to at copy natin mga tol. Copy natin to Android OBB mga tol at saka paste natin dyan mga tol. At pindutin ito mga tol. So, pupunta naman tayo sa ating quick edit para lagyan ng name. RP name mga tol ha. RP name mga tol. So, ayun mga tol. Antayin lang natin. May loading yan. So, ito nga po pala yung ating client ini. So, kung gusto nyo pupunta dyan is punta muna tayo sa internal storage mga tol. Internal storage. At saka hanapin yung Android mga tol. Android. Ayan. Android. Data. Pindutin natin yung data na yan. At saka yung com.rockstar. File ng com.rockstar mga tol. Ito, com.rockstar natin. So, at saka itong files. Pindutin nyo yan. At saka itong SAMP mga tol. SAMP mga tol ha, SAMP. So, client ini or main ini. So, ako, client ini ako mga tol. Client ini tayo dito. So, change na lang to. Pang RP name mga tol. At ito yung IP import nila mga tol. So, ayan mga tol. Uy! Ano yung lagay natin? Juan Pablo. Juan Pablo. Hindi yan RP name. Juan de la Cruz. Ayan. Ayan, Juan de la Cruz. So, need nyo rin ng Discord para punta mo tayo sa Discord para mag-apply ka ng citizen mga tol. So, hanapin nyo yung Payaman City Discord mga tol. So, ayun mga tol. Dito yung citizen application nila mga tol. Ganito kayo dapat mag-apply mga tol. Dapat correct mga tol. Correct talaga mga tol. Correct talaga. So, ayun mga tol. Balik na tayo sa ating quick edit para i-save. At ayan mga tol. Isa-save na natin to. Ayan, i-save. Pindutin natin to. Save natin yan. Save. So, pagkatapos nyan is done natin. Done. At saka punta tayo sa ating ZI Cyber. Tingnan natin kung natapos na ba yung ating OBB. At saka i-wait lang natin yan. May bagal lang yan saglit mga tol. So yun mga tol. Tapos na po yung quick edit natin. Antayin lang natin to. Para bilis. Antayin lang natin yan. At pagkatapos na yan is pwede nyo po na malaro yung Payaman City Roleplay mga tol. So tara na mga tol.
So, dito na nga po pala tayo sa endgame mga tol. Try natin pumasok kung gagana pa. So, register tayo. So, yung i-password natin, QWERTY. Pang-cancel na password. QWERTY. Ayan. So, mail tayo. At saka, 18. I-18 natin siya. Skip. Tapos, no tayo, no? So, andito na nga po pala tayo sa endgame, mga tol. So, ayun mga tol. Sakay lang tayo ng bisikleta dito. So, pasok na kayo dito sa aming server ng Payaman City Roleplay, mga tol. So, pasok na kayo sa city namin. Classified H6 Gaming here, signing out. Peace!